Hello, it's me and Kim. So as you all know, bumili ako ng PC. Oh my god, my first ever PC. Nabili ko na siya. I'm in Nissan 33 and just build the PC. So, samahan niyo ako kung ano ang mga specs niya, kung ano ang build niya, kung saan ko siya nakuha, at kung gusto niyo ko muna sarili yung PC, like me, yung pink PC build na gusto kong set up na pangarap ko is just keep on watching. So ngayon, sabihin ko sa inyo yung mga specs ng PC ko. Sa ngayon, hindi muna ako mag-pink PC setup tour kasi next video na yon, hindi pa kasi kumpleto. Pero, ang sabihin ko sa inyo ngayon is kung ano yung build ng PC ko. So, binild namin to ni Jason. Ito yung clip. Hello, it's me and Niski! So, ngayon, ang video natin ay tungkol sa aking PC build, hashtag the pink project, ang aking sinasabi nga na hashtag the pink project. Dahil bumili na ako ng sarili kong PC. Oh my god, I'm so excited. And here it is. Yan na yung mga parts niya. So, ang katulong ko para mag-build ng PC. Walang iba kundi si Jason. Si Jason Kalahi. Follow niyo yung page niya. Nag-ano siya ng mga computer. Anong page mo? JC Part Picker. JC Part Picker. Yan. So, ito na po siya. Nasa PC case na po siya na hindi niya alam kung paano niya gagawin. Kasi, Hindi lang ako marunong. kasi nga naman, itong case na to, talaga, is nakita ko lang talaga online kay Sir Orly sa PC Play. Tsaka wala pa akong nakikitang ganyan na mayroong PC case na ganyan yung itsura. As in, parang bago lang talaga siya sa market, nakita ko. Hindi ko alam kung bago siya sa market, pero bago siya sa Pilipinas siguro kasi sinearch ko sa Facebook. Walang kahit sinong meron nito. Yung ano pa niya, shade pa nung pink kasi, tsaka bilog, ang cute. Sa sobrang rare niya, nag-search kami pa ng tutorial kung paano gawin yan, kung paano siya like ilalagay, ganyan. Ewan ko, first, kung akong pinakaunang babae na magkakaroon niyan ng PC case na yan. Pero kung gusto niyong mag-order, order kayo sa PC Play, sa search niyo lang, PC Play. Pinild namin to ni Jason. Si Jason ang nag-build na tong buong to. Hi guys! So ngayon, tapos na si Jason na mag-setup dun sa PC and itatry na namin kung bubukas. So, Nasira. Delete ko yung page ko. sasakla namin siya. Nagsunod to talaga. Happy. Wow! Oh shit. Okay. Ilaw siya. Okay, good. Okay, good. Umiilaw. Okay, good. Nakasaksak na yung monitor. Let's see kung bubukas. Truth. Moment of truth. Ayun na, pati itong electric fan. Quiet ka, so wala akong makita sa monitor to. Then guys, expected yan sa Ryzen. Medyo matagal. Ayun o, yung video card Ayun. Yes. Kinabahan, Bet. medyo kinabahan. Nag-adjust lang yung video card. Nag-adjust yung video card. Nangangapa ako. Ayan na, signal na. Tama yun, no? Tama. Okay. At sasabihin ko sa inyo kung saan ko nabili yung mga parts. So, dun muna tayo sa mga parts. Siyempre, sa loob. Ito may binabasa ako ng resibo kasi hindi ko kabisado yung mga pangalan. Siyempre, may mga numbers, letters. Hindi ko kabisado yung mga pangalan. Sa JDM Computer Center ako bumili ng mga parts. Sa Gilmore siya, sa second floor. Basta tumaas. Basta tanongin nyo lang kung saan yung JDM. Doon lagi bumibilang Team Payaman. Si Kong, si Junie, si Pao. Pati yung luma naming PC. Yung sa video namin ni V na bumili kami ng PC. Doon din galing yon sa JDM din. So, sa JDM din ako bumili. Salamat po. At lagi nyo pong binibuild ang Team Payaman ng PC. Salamat po. Ang processor ko ay Ryzen 7 3700X. Yan na daw ang pinaka mabilis na daw. Yan ang equivalent daw ng i7 sa Intel. So, sa AMD is Ryzen 7 daw ang equivalent nun. Nakuha ko yung processor ng 7,850 pesos. Motherboard ko is ASRock B450
Steel Legend. Ayan. So, naghahanap talaga ako ng motherboard na white. Kasi syempre, para with the setup, kasi gusto ko ng white setup sa loob. So, naghanap din ako ng motherboard na white at yan daw ang pinakamura na, pinakamalapit sa white. Nakuha ko yung motherboard ng 5,100 pesos. So, sa RAM naman tayo. Ang RAM ko ay T-Force 3600 MHz. Dalawang 8GB na yan. 16GB total. White din, yung pinili ko, syempre, tsaka RGB. Sobrang ganda niya pag naka-RGB. So, yan yung pinili kong RAM. At yan na din daw yung maganda. Ang hard disk ko naman, HDD, ay 1TB Seagate Barracuda. Gusto ko na rin ng malaking hard drive kasi sobrang nahirapan ako sa last PC namin na sobrang baba ng specs ng hard drive. To the point na hindi ako makapaglagay ng mga videos kasi nababawasan agad ako ng memory. Kuha ko sa hard disk ko ay 2,150. So, it's a good thing na 1TB na yung hard drive ko. Ang SSD ko naman ay Lexar 250GB. So, 250GB na siya. Ang SSD ko naman ay 2,200. Ang power supply ko naman ay Cooler Master na 6,500. Basta 6,500 siya. So, yan ang lahat ng kinuha ko sa JDM na ang total ay 36,350. Ayan. Kumuha din ako ng mga white wires, yung mga white wires para hindi kita yung mga black wires, para full white siya sa loob. So, nasa 2K din yun, nasa 1.9 something. So, bumili din pala ako ng cooling. So, ang cooling ko ay AIO cooling, Pink Flow. So, binili ko siya sa PC Hub naman. Pinaship ko lang siya dito. So, yun ang cooling ko. So, pink din kasi. Heart yung bilog. Tapos, sobrang ganda. Tapos, ID cooling siya. Tapos, may tubig siya sa loob, actually. So, yun yung cooling ko. AIO cooling. And isang fan na maliit na pink piglet. Ayan. So, maliit din siya na fan na nasa likod. So, pink din siya, syempre. So, punta na tayo sa case at sa GPU ko kasi syempre hindi ko sinabi yung GPU ko. So, yung GPU ko tsaka yung PC case ko ay binili ko ng hiwalay. So, binili ko siya sa PC Play. Ayan, check it out. Salamat po, Sir Orly. So, actually, binigyan niya kami ng white na PC case. Actually, ito yung clip. Ayan, so, meron ako kasama ngayon, which is isa sa mga kukumpleto ng ating PC setup tour. Kundi si Sir, yan, si Sir Orly, yan, salamat. Ang napili kong PC case para sa ating setup tour, ang magiging theme ng PC ko ay pink and white. So, ayan, Sir, salamat po sa paghatid. Sobrang excited siya ngayon. Kanina lang kami nag-usap ng mga 3 p.m. Mga 3 p.m., 4 p.m. Nandito na siya ngayon. Sa mga kailangan ng mga PC needs kasi syempre ngayon, quarantine, marami nagpapabuild ngayon. Nakikita ko sa page niyo, dami nagpabuild. So, saan po kayo pwedeng visit sa mga gusto magpabuild dito sa around Parañaque at Metro Manila? Bali, ang page ko po is PC Play. Ayun po, more on computer po yung binibenta ko po. Sa mga gusto magpa-build po, kompleto po tayo. More on Ryzen po yung aking mga binibenta. So, iba-ibang case po, mga mga high-end, pwede rin po tayo. Ayan, so, binigyan niya kasi kami ng PC case. Maraming salamat, Sir Orly. Thank you so much. Pero, nakita ko kasi ito sa page niya. Nakita ko sa page niya. Sabi ko, siya, sobrang ganda. Para sa incubator na di mo din na capsule. Saka sobrang liit lang niya, sobrang compact lang niya. So, sabi ko, Sir Orly, magkano to? At ito ang binili ko. Binili ko na siya. White PC case, papupunta kay Angel. Ayan, so, binenta ko siya kay Angel. Actually, hindi ko alam kung ako ang una sa Pilipinas na magkakaroon ng PC case na ganito. Feeling ko naman hindi. Pero feeling ko ako yung unang makaka-build ng pink PC sa PC case na to. So, feeling ko ako yung una. So, first in the Philippines. Girls, get it! So, mabibili siya online actually. Nakita ko na siya sa online. Meron siya sa Shopee, sa Lazada. Ayan. Medyo maliit siya. Medyo fit na fit lahat ng parts ko. Kasi mga pang malalaking case ata lahat ng parts na nabili ko. So, medyo nag-snuggle siya, nag-fit siya. Medyo hindi siya masikip, pero full. Sobrang full na niya sa loob. Take note lang yun pag bibilihin niyo to. So, dapat yung mga parts niyo medyo maliit lang para kumasya. So, yung PC case ko is Game KM Genki Bomb. Yes, yan yung pangalan niya.
Genki Bomb. Meron siyang malaking fan sa harap. Nakita niyo ba to? Sobrang laking fan sa harap. Sobrang cool, sobrang ganda. Tapos RGB pa siya. So, very, very cool. Binili ko pala to ng 3,500. Ano lang kayo sa marketplace, mag-search na lang kayo sa online kung magkano niyo siya makukuha. Pero kinuha siya kay Sir Orly sa PC Play ng 3,500. Then, ang GPU ko, ang bida ng taon. Ng pinakamahal na binili ko. Ang graphics driver ko, oh my god. Pero pinaka nag-change ng computer game ko kasi sobrang bilis na ng computer ko ngayon. Which is ang graphics driver ko, ang Galax GeForce RTX 2070 Super EX na pink. 2 fan siya, pink edition siya. Siya lang nakita kong pink edition na graphics driver na maganda at RGB din siya. Siya ang binili kong pinakamahal which is 31,000. Woo! Pero kasi 2070 na siya, sobrang ganda na niya. So, hindi ko naman worth it the price naman yon. Sa PC Play ko rin siya binili kasi doon lang siya available. Hindi ko lang siya binili dahil pink siya. I mean, half the reason kasi pink siya. Pero, binili ko siya kasi 2070 na siya. Sobrang upgrade yon sa luma kong PC na 1050 lang. So, sobrang upgrade yon from 1050 to 2070. So, sensado na tayo guys! So, yun lang ang PC build ko. Yeah. Yeah. Dial with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Made a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chow. I'm drunk in the mood now. 2 a.m. What you wanna do now? Little baby, pass the Stella. Don't spill on me, that's Margiela. Got this Oakland game to tell her. Goddamn, she look familiar. Then we hooked up back. Yeah, it's like a week ago. We both know how weekends go. So, all in all, i-add nga natin kung nakamagkano ako. Kasi baka magulat kayo, baka mas maano kayo, hey! Naka 70,850 ako. Wala na akong makakain, wala na akong luho. Ito na ang bibilhin ko. Ito na yung pang Christmas ko sa sarili ko, ito na pang birthday ko, ito na pang graduation ko, ito na pang summer ko. Lahat. So nabili ko to dahil sa inyo guys, dahil lumalago na yung YouTube natin. So thank you so much. Sobrang thank you guys sa suporta. Dahil sa inyo nabili ko na yung pangarap kong PC. And syempre kay V, oh my god, salamat din. Thank you so much. Maraming salamat kasi nag-build natin ang PC natin dahil sa inyo. So maraming salamat. Thank you sa suporta sa YouTube ko. Sana patuloy pa natin suportahan para mas marami pa ako mabili sa PC. Tsaka maganda dito is hindi siya pang forma lang, hindi siya pang pink piece setup lang. Yung setup ko is talagang maganda. Talagang pang gaming / editing talaga siya. Talagang pang heavy duty computer usage talaga siya. Hindi siya parang pang forma lang na pink lang na ganyan. Isa siyang malaking powerhouse. Wow, powerhouse! Ayun, so thank you guys so much. Sana ma-inspire kayo na bumili ng sarili yung PC. Grind lang tayo guys. Grind lang. Kailangan natin magtrabaho. Makukuha nyo rin yung sarili yung PC build. Promise. Ano lang kayo. Kung gusto nyo magkaroon ng PC build, meron mga 40k, 30k setup na pwede na pang office, pang ganyan. So, kaya nyo yan guys. So, i-grind lang tayo. Trabaho lang tayo. Matutupad nyo rin yung mga pangarap nyo. Ako, Diyos ko po, ilang taon kong hinintay na magkaroon ako ng PC. Hindi siya basta instant lang. At tagal-tagal ko na sa Team Payaman, pero ngayon lang ako nagkaroon ng PC, diba? So, ano lang, trabaho lang, grind lang. So, yung buong pink PC setup tour, which consists of keyboards, mouse, lahat na nasa table ko, is soon
soon. Lahat ng peripherals ko is soon. Soon natin yan isushoot kasi hindi pa siya kompleto. Wala pa akong mousepad. Yung upuan ko, hindi pa. Ito yung final. Ayan. So, soon natin yan masushoot lahat. Don't worry. Para sa mga pink gamers dyan. Abangan nyo yon. Abangan nyo yung pink PC setup tour ko. So, thank you guys so much for watching. Thank you guys so much for sa support. Thank you. You made this all happen. Like, share, subscribe to my channel. Follow me on my social media accounts, Facebook, Instagram, and Twitter. Stay gorgeous, stay beautiful, stay confident, and stay unique. Bye!